Hi guys, welcome to Team Josa's vlog. Please subscribe and don't forget to hit the bell button. Hello guys, ito na naman tayo guys. May pupuntahan na naman tayo. Magre-reveal na naman tayo ng mga secret shop o secret shop. So isa-isahin ko na lang muna, especially masyado mahaba yung mga videos natin kapag nilahat natin mga secret shop. So abangan nyo na lang yung mga susunod ko pang episode, talagang makakatulong sa atin, especially sa mga bagong negosyante na lalo na ngayon pandemic na kinakailangan natin, na napakahirap ng buhay. So kinakailangan natin, lalo na yung mga online seller na yan. Okay, so ang i-reveal ko ngayon is yung mga supplier o yung mismong Bagsakan. Andun mismo yung mga nagtitinda ng mga wholesale ng mga RTW o yung tinatawag nating branded, mall pull-outs and overruns. So yun yung mga yun guys. So kaysa naman kumuha kayo dun sa mga wholesaler kuno na nagsasabi na sila ay mga wholesaler, pero malamang-lamang din dyan is dito sila kumukuha. Mamaya makikita nyo at sasabihin ko rin naman kung ano yung mga presyo ng mga yon, at makikita nyo na talagang dun na malamang dun din sila kumukuha. So yun, so mahirap ang pagbebenta sa online, lalo na kapag ang presyo natin ay hindi natin matapatan yung mga kakompetensya natin, lalo na kung yung kinagkukulan mo ay nagtitinda rin. Eh what if i-compare yung presyo mo? Siyempre kumuha ka lang dun sa supplier ko no, pero I doubt malamang reseller lang din yan. So kailangan talaga doon ka noromekta doon sa mga Bagsakan o doon sila tinatawag natin mga secret shop, o mismo doon sa mga pinagkukunan talaga o doon sa mga bodega, kasi pag doon tayo kumuha sigurado napakamura natin makukuha yon, at kayang-kaya natin makipagsabayan sa presyuhan ng mga binibenta, especially online. Okay, so yun. Madalas kasi pag sinabi nating RTW, overruns, small pull-outs, ano yan ito yung mga branded or yung mga kilalang mga tatak. Kilala yung mga tatak, minsan mga social pa o hindi tawag natin mga halimbawa na lang yung mga Versace, Pubu, Dickies, which is mga mahal to. Pag kung bibilin mo sa mall, ang mga presyuhan nito mga to ay aabot siguro ng 700, 800 o siguro pinakamababa na 500 pesos. Yung mga t-shirt yan 500, 400, mga ganon. Pinakamura na yun, malamang nakasale na yun pag ganon yung mga presyuhan, yung mga 300, 400 na yan. Pero dito sa pupuntahan natin ngayon ay makukuha natin siya ng mas mura, or tinatawag natin pinakamura pala, kasi unang-una brand new siya. Kadalasan kasi dito sa mga to ay mga mga mall pull-outs, o yung iba naman overruns. Alam niyo naman po ibig sabihin ng overruns, which is nakikita rin naman natin sa mga tinitinda rin po nila o tinitinda rin nila. So yun. At saka nga pala, majority ng mga products na yon ay, actually lahat talaga, nakapak siya, importante yun, may mga plastic siya, so brand new talaga. At the same time, majority sa kanila may mga price tag. So, yung mga price tag na yun, kadalasan may nakalagay at SM. At the same time, makikita yung supposedly price niya, especially kapag binenta siya sa mga malls. So, makikita nyo magkano yung difference ng original price doon sa presyo na mabibili natin siya. So, yun. Isa pa yun sa mga dapat yung tandaan. At the same time, isa siya sa mga pang-hikayat or pang-encourage, especially sa mga bibili. Makikita nila yung original price, then malaki yung discount na makukuha nila, kasi nga makukuha nila na mas mura doon sa original price. So, isa rin yun sa mga strategy na pwede yung gawin kapag kumuha kayo or bumili kayo ng mga products na yun. Okay, the next is mamaya after nung mga product na ipinakita ko, isa rin sa mga importante yung ipapakita ko rin yung mga FB page nila. Mga siguro isa, dalawa, tatlo lang yung ipopost ko rito Pero isa pa rin sa dapat nyong gawin ay kausapin sila at tanungin kung ano yung mga FB page nila. Kadalasan kasi sa mga supplier na yon ay may mga FB page. So at least doon, lalo na ngayong pandemic, iwas tayo sa paglabas-labas, at the same time iwas tayo doon sa pagpunta kung saan-saan. May iwasan natin yung laging pagpunta doon, lalo na pandemic yun, baka mamaya madali tayo ng new variant, wag naman. Okay, so dun sa mga FB page nila, nag-update sila kung ano yung mga designs, at the same time kung ano yung mga products na meron sila. So pag nakuha nyo yun, hindi nyo na kailangan punta ng Baclaran. It's either pwede nyo, actually nagpapadeliver din sila, so meron din sila mga delivery. So kapag nakausap nyo at nagkapalagayan na kayo ng loob, nagkaroon kayo ng setup through FB page, at the same time siguro kukontakin nyo na lang sila at sila na mismo magpapadala sa inyo, no? So yun, isa pa yun sa mga pinaka-importante yung dapat malaman na kailangan talaga malaman nyo yung mga FB page nila. So mamaya papakita ko yung ilan, pero kayo na yung manghingi doon sa mga supplier na yun. So kayo mismo yung kukuha sa kanila nung iba, kasi ilan lang yung mga pinicturean ko eh. So meron din ako mga supplier, kaso isa-isain ko pa sa Facebook ko. So hindi ko na nagawa. So yun na lang. So napaka-importante nun. Then ito siya. Nga pala, ang address niya, yung secret shop na tinatawag natin. Actually hindi siya secret shop eh. Marami namimili doon. Yun nga lang, siguro hindi natin alam lahat. May mga nakakaalam, pero hindi lahat halos. Kadalasan na nakakaalam lang nung lugar na yon yung mga talagang nagtitinda, o yung mga may mga negosyo, kasi doon talaga sila kumukuha. Actually, hindi lang naman yung mga RTW o yung mga mall pull-outs o yung mga overruns lang yung mga tinitinda, napakarami ron. So isa-isahin natin yon, siguro sa next episode ko ipapakita ako sa inyo yung mga yon. So eto muna tayo ngayon sa overruns. So yun muna yung pag-usapan natin. Nga pala, andito ako ngayon sa EDSA. EDSA, papunta ako ngayon ng Pasay. So matatagpuan yung secret shop sa Pasay, o yung tinatawag natin sa mismong Baclaran. Yun nga lang, hindi siya doon sa may highway mismo, doon siya sa likod. Actually halos tabi siya ng Iglesia ni Cristo. So mamaya along the way papakita ko sa inyo kung hanggang saan. Ayun guys, malapit na tayo. Actually along EDSA to. So nasa EDSA ako ngayon. Babiyahihin natin pa south. Malapit na to, malapit lang to. Ipapass forward ko na lang para automatic nandun kaagad tayo sa ating pupuntahan. So wait lang guys biyahe tayo. Hops, one eternity. Okay, then eto na, automatic nandito na kaagad tayo sa Baclaran. So eto yung pupuntahan natin. Yun nga lang, hindi dito, doon sa kabila. So ang dadaanan natin ay papunta ng Mall of Asia. So yung Mall of Asia doon pa, banda ron pa. So kung pamilyar kayo sa lugar na to sa Pasay o papunta Baclaran, so u-turn tayo dun sa kabila. So abang lang tayo guys, itignan natin or ituturo ko sa inyo kung saan yung mismong daanan ng papunta ng a few inches later. Okay, yun, malapit na tayo. U-turn lang tayo ngayon. Ayun yung Mall of Asia. Okay, so u-turn lang tayo ngayon. So pinaka landmark na pwede nyo makita pagka u-turn nyo, eto yung kulay pula yung building, yung kilalang-kilala yung siguro kung ano yan, Sogo. Okay, eto yung FB Harrison Street. So diretsuhin lang natin to, pagkakanan natin dire-diretso lang siya, at makikita natin dun bandang gitna yung hinahanap natin. Eto yung tinatawag nating secret shop ko, no? Secret shop nila, mga supplier. So para hindi na kayo pupunta or hindi na kayo mag-aano sa mga reseller din. So napakaraming product dito guys. So kung sino man yung mga hindi pa nakakapunta ng Baclaran, lalo na rito sa likod kasi to eh, ng pinaka-Baclaran eh, sa kabila kadalasan. So sobrang dami ng tindahan dito eh. Yan, ayan, napakarami oh, titignan nyo oh. Pero hapon na ako napunta eh, kaya medyo iba sarado na, pero okay lang, abutan pa naman natin yan, kasi ang alam ko hanggang alas 5 sila or 4:30 yata. something nagliligpit na kadalasan niya pag mga 4:30. So agahan nyo guys kung pwede nga umaga kayo pumunta. So kadalasan siguro mga alas 8, alas 9 sana nandito na kayo para mahaba-haba yung pag-iikot nyo, at the same time mas marami kayo mabili. So ito siya, yan, yung ano na yan. Okay guys, nandito na tayo, Bago Milenyo Plaza. So ayan yan, yung building niya mismo, papasok lang tayo dyan sa loob na yan. So yung buong yan, first, second, and third floor, puro puno yan, puro Overruns. So yan, ito siya, tour ko kayo sa loob, isa-isahin natin yung mga shop, pero kayo na mag-ikot, sobrang dami nito. Okay, ito, isa to sa mga to. Okay, so kung titignan nyo, napakaganda ng mga product nila. Yan, naka-plastic pa yan, tignan nyo maigi. Mosimo, oh, pag bumili ka ng Mosimo, di ba? Especially dun sa mga mall, napakamahal yan. Pero dito, alam nyo magkano lang yan? Yan mga yan, Mosimo na yan. Alam nyo magkano lang? Okay, ang wholesale price nyan ay nasa, nag-range siya, depende sa tawad nyo. Kasi itong pag tumatawad ako, mas mura ko siya nakukuha eh. So, ang pinaka base nila is yung 110 sa boys o yung pangapanlalaki. Tapos, pwede siyang tawaran, lalo na kung marami or bultuhan naman yung bibili nyo. Pero, yung 110, minimum of 3 pieces lang. So yun yung wholesale sa kanila, 3 piraso lang, wholesale na sa kanila yun. Tapos mabibili mo sa halagang 100 pesos, or 110 pesos, sorry, 110 pesos. Oh, so kung 110 pesos, tapos ang gagawin mo, bibili ka ng iba't ibang design, mas madali siya ibenta guys. So pwede mo ibenta ng mga 200 or 250 pesos, depende sa'yo. May mga hood din sila tulad nito. Ang presyo nito kadalasan 200 to 250. Depende kung gaano karami. So siyempre mas marami ang bibilin mo, mas makakatawad ka pa. So napakarami rito guys. Ayan, Mango, Guess, Tommy Hilfiger. Ayan. So kung ano man banggit to, kung ano man, mali ako ng pronunciation, sorry ah. So ayan, napakarami guys. So dito na lang kayo pumunta kaysa mga magpaloko, wag na rin gamitin yung term na magpaloko, or magpauto dun sa mga reseller din. Ayan, ito, Mosimo, Jag, Lee, yan, napakarami dito guys. So isa-isahin nyo lang yung mga shop dito, napakarami, sobra. Ayan, meron din sila per box. So kadalasan yan, 200 pieces. So mas mura nyo makukuha kapag per box nyo siya binili. So ikot-ikot lang kayo dito guys, tignan nyo, oh, napakarami, sobra. Oh, may mga pambata rin sila yan, mga yan. So, yan. So, kung iikutin nyo to, isang floor pa lang to ha, napakahaba na ito. So, hindi ko na isa-isa yung mga shop. Meron din sila mga shorts, yan. Ito mga to, imagine mo, nag-range yung presyuhan niya sa mall, mga 600, 500. Pero yan, 250 lang, per piece yan ha, per piece. So, isang piraso, 250 lang. Yan, oh. Pero yung tingnan yung price tag, magkano presyo? 899. Halos 1,000 pag sa mall mo binili, yan o, tingnan yung mga price nya. Yan, 789.75, pero 200 na to 250. Ito, Champion, tingnan natin yung presyo nyo sa mall. Oh, imagine kanyang kalaki yung discount nyo. Ikot-ikot lang tayo guys, kasi marami talaga rito, sobrang dami. So ang gagawin nyo lang talaga, magtsatsaga kayo, mapapagod ka kakaikot. Yan, Lakos na short, oh, 1,000 na yung original price, pero mabibili mo lang sa halagang 200 to 250 per piece, depende kung gaano karami. Yan, may mga bundle din sila. Yan, yan siya, sabi ko to, may Hyperger, etc. Yan, mas mura kapag mas marami mong bibilin. So wag na magpatumpik-tumpik pa guys, especially kung ikaw ay online seller. Kahit bumili ka lang ng mga ilang piraso dito, napakarami mo nang mabebenta nito. Imagine 100 to 110. Actually, mas mura yung mga pambabae. Mga 90 pesos lang yata. So, imagine kung gaano kamura na itong mga to. Lalo na kung marami-rami yung bibilin mo. Pero kung hindi mo kaya, pwede 3, 6 na piraso. O kaya man, dati ang ginagawa ko lang dito, pipicturean ko lang muna at ipopost ko sa FB. Then kapag may umorder, tsaka lang ako bibili. Yan o, imagine, may Fendi. Diba? Napakamahal niya sa mall. Pero tignan mo naman, ang ganda-ganda ng design. Dito, mura mo lang makuha 100 to 110 pesos sa wholesale. 110 peso whole sleeve. O yan, ikot-ikot lang kayo guys, napakarami rito. So ang gagawin nyo lang talaga ay tiyagain, magdala kayo ng tubig, nakakapagod mag-ikot guys. At the same time, siyempre pangkain, nakakagutom mag-ikot. Yan, napakalawak guys, ang dami na naka-display dito. Ewan ko, parang marami yata ngayon na dumating mga Bangladesh Overruns kasi to, mga to. At the same time, kung papansin mo, majority ng mga owner dito, yung mga nagtitinda rito is yung mismong mga Bangladeshi. Ewan ko ang tawag sa citizen nila, hindi ko na binidyohan ha, baka mamaya yan. Tignan nyo naman guys, oh. Parang katulad pag nating sa mall, di ba? Yung mga product ko to halos parehas nung sa mall, mamimili ka lang. Meron din mga hindi kagandahan yung quality, pero majority sa kanila talaga quality yung mga products nila guys. So yun ang ano natin, habol natin dito, yung quality. At the same time, yung napakamurang presyo. Pag pumunta ka nga ng palengke, magkano t-shirt, diba? 200 na, 200 plus. Eh dito, 100 something lang per ano, per piece kapag wholesale. Yan, sige, napakarami. Dickies, yan. Sa inyo, napakarami yan. Converse, Guess, yan. Mga pambaba yan. Nakakadalasan nag-range lang yan mga 90 pesos. At pwede nyo patawaran, depende kung gaano kadami yung inyong bibilin. Mas gusto nila yung mga bultuhan yung bibilin mo, o yung bundle or per box. So best way talaga yung mga pangmaramihan na. So yun. Yan mga yan. Minimum 3, no? Imagine nyo, bumibili sila bulto. Kadalasan nga rito, oh, yung mga binibenta sa Shopee, dito rin yata eh. So, kung ako sa inyo guys, punta na kayo rito. Yan, yung mga pambata, ito siya. So tignan nyo guys, may mga pang 1 year old, 2, 3, 4 years old, yan. So napaka-importante na kahit paano, meron din yung mga pambata. Puntahan nyo na lang po rito. Ang dami, oh. Magsawa kayo sa design, magsawa kayo sa size. Kompleto ang sizes nila guys. So kung meron kayong mga kapatid, chikiting, anak, or mga pamangkin, dito napakamura, halos ganun yung presyo. Imagine niyo, ang dami talaga guys. Yan, so ito na, ipapakita ko na sa inyo yung mga FB page nila. Tignan nyo, ay yan pala yung ano, tarpaulin nila. So ito, isa to, sample lang to ha, i-post nyo lang kung hindi nyo nabasa. Next, yan, hanapin nyo lang sa FB, the next, yan. So yan lang muna. Okay, yun lang guys. Kung natuwa kayo sa video na to at gusto nyo pang makakita ng mga secret shop at makakatulong sa atin sa mga negosyo natin, please like and subscribe naman guys. Okay, maraming salamat uli at good luck sa ating mga negosyo. Bye! See you next episode!